guys, yung trail namin dito talagang technical na guys. Talagang gagamitan mo siya ng kunting technique para ka lang na makadaan. Kasi itong nagdaang tag-ulan, yun ang sumira ng daan namin dito. So, sobrang pabulusok na guys. Kaya dapat wag kang magpreno sa harap. Kasi pag nagpreno ka sa harap, siguradong nose dive ang labas mo dito. Yan o. Sa video kasi guys, hindi masyadong halata yung daan kung gaano kahirap. Pero pag actual na nandito ka sa daan, mas nanaisin mo pang maglakad kaysa magmotor. Pero sa layo ng biyahe namin, mas maigi na magmotor ka na lang. Alis pagod siya. Maganda pag nagmotor ka dito o pumapasyal ka sa bundok, ay kasama ka. Tulad nito ngayon. Kasi pag may kasama ka, kung ano man yung aberya na mangyayari, tulong-tulong kayo. Dito, narigrigat mo dito. Baka marigatan ti motor ng dakal dito. Dito kasi guys yung dinadaanan ko. Kasi maliit lang yung motor ko, kaya okay lang dito. Okay, so hintayin natin si Nensyong. So medyo masukal pa yung daan. Ito tinalipit no 4x4 nya. Pala, mapalawaan. Kasi binabalak namin ni Ensyong na kuan, dalhin dito yung mga nagpo 4x4, pero yung mga gate. Shout out kay Sir Jasper at saka kay Sir Joey. Pero gawan natin ng paraan yan, paluluwagan natin itong mga gate. Kasi may mga kuan dito, may mga baka, kaya dapat isarado yung gate. Tara. Dahan-dahan tayo guys, kasi
Hindi naman ito race. Dapat relax ka lang sa pagpapatakbo ng motor. Kailangan po natin maging safety. Kaya takbong pogi lang po tayo guys. So yan po, sobrang taas ng bato, sumasayad na yung silong ng motor. Kaya ito yung iniiwasan natin guys, na tatama yung footrace ng motor. So nangalahati na po tayo sa daan. Ito po yung palatandaan ko. May kahoy po dyan. Malapit na tayo sa Barangay Alibeng. Okay. Hirap ng daan, talagang sumasayad na, oh. Lalim na dito sa gitna. Yun lang ang hirap dito guys, maraming gate tulad niyan, no. So andito na kami sa ilog. So mamaya guys, baka sign out na po tayo. Hanggang doon lang tayo sa irrigation dam. Off cam na po tayo. Kaya sa mga bago yan sa ating channel, baka naman subscribe na po tayo. Saka kung nagustuhan mo, thumbs up mo lang ang video natin. Hey Bakir, kung may gusto kang sabihin o ano man yung opinion mo sa ating video, comment ka lang sa ating comment section. Baba. Kaya niyang umakyat. Kala ko naka-primera. Segunda pala. Oo. Sa araw na to, nagpawisan po tayo. Sobra. Papasalamat po tayo sa ating Panginoong lumikha na maging maayos po ang biyahe natin. Marating po tayo ng maayos.
kalimutang mag-subscribe. At pag-pindot mo na rin yung notification bell icon para updated ka sa ating mga bagong video. Gumagawa po ako ng content, iba't ibang content, hindi lang po yung pagti-trail. Gumagawa rin po tayo ng video about science. Iba-iba po yung ating ina-upload sa YouTube. So, inulit ko guys yung pasasalamat sa inyo sa yung pananatili sa ating channel. Sa mga tropa trail riders of Pangasinan, hindi ko na kayo papangalanan kasi alam kong marami yung grupo natin, iba't ibang grupo sa iba't ibang dako ng Pangasinan kasi malawak ang Pangasinan. Shout out na lang sa inyo guys, at sa mga tropa natin dyan sa norte, Quezon, Baguio, shout out sa inyo. At sa aking team Bangis, founder ni Insyong. Ano, sa sobrang dulas ng mga bato, naglulumot na kasi yung bato. So pahinga muna tayo saglit guys bago tayo tutuloy sa ating biyahe. Magmuni-muni saglit, tanggalin yung konting pagod. Napagod ka ba Insyong? Parang hindi wala pong natumba sa amin guys, kunti-kunti lang. Pero pag natumba ka normal lang yon. Mas hardcore sa Ilinsong Trail, Baldingan. Hardcore sa babasar kasi mga movement. Ay, oo. Oo nga pala guys. Kung di nyo tinatanong guys, no movement pala ngayon sa baba. Sa malabas. Bawal lahat. Kaya ang dadaanan nila Insyong, diretso na sila sa ilog, diretso sa Barangay Santa Catalina. Ako naman, diretso na ako sa bahay. So, ayan yung naging content natin sa araw na to with Master Insyong and Master Boating. Mga group lang para malaman nyo kung paano maganda ang daan. Nang nawala yung white chicken. Buti nakita ni Sir. So yan, subscribe na lang kaibigan kung ikaw ay bago pa lang sa ating channel. Saka wag mong kalimutang i-hit yung notification bell icon para updated po tayo sa ating mga upcoming videos. So yan guys. Okay. Marami po kaming mga timbangis pero yung mga iba hindi nakasama. Yung mga master lang ang umakyat. Yan. Sir Frank, pagawa mo na sir. Yung pala si Pari Frank. Yung presidente namin. Yung kabalyo mo na sinasabi mo. Pamasin shop kayo sir. So, sige po. Peace out.